Isa po mapagpalang panunod sa inyo mga kaibigan at mga kapatid. Ako po ay lubos na nagagalak na patuloy pong makapaglingkod, makasama kayo sa ating pong ginagawang pag-aaral ng salita na ating Panginoong Diyos. Patuloy po kayong nakakasama namin dito sa pag-aaral na kung saan tinutuklas po natin ang mga magagandang leksyon, mensahe na nais pagkalob sa atin ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng Aklat ng Awit o ng Aklat ng Psalms. Purihin ang Panginoon sapagkat patuloy pa rin po kayong sumasama, nakikipag-aral sa amin, at kami po ay lubos na nagagalak na tayo po ay mabigyan ng pagkakataon ng ating Panginoong Diyos na magpatuloy na makapagbahagi ng kanyang mga salita sa pamamagitan po nito. Noong nakaraan po ay pinag-usapan po natin yung pagsisimula natin ng ating pag-aaral ng leksyon na ito, we look at the three points. Ano? Yung composers, tinignan po natin yung mga manunulat, tinignan natin yung content, and then we look at the core, the main center, the main point kung bakit naisulat po ang aklat ng mga awit. At tunay ngang napakabuti ng ating Panginoong Diyos sapagkat nakita po natin na yung mga nilalaman nito is designed to praise the Lord and in praising the Lord and in reading it now, we are learning a lot from it. Amen? At sa pagkakataon namang pong ito, ang gagawin po natin, ipagpapatuloy natin ang pag-aaral na ito with the hope na patuloy pong ma-enjoy at patuloy na naisin nating pag-aralan pa ang aklat ng mga awit. Kaya naman, mga kibayan mga patid, ang pag-uusapan natin ngayon ay may pamagat teach us to pray. Samahan niyo po ako sa ating gagawing pag-aaral na ito. si Pastor John Alexis Mercado at patuloy po naming kayong patuloy niyo po kaming nakakasama dito po sa pag-aaral na ipinagkakaalog sa inyo ng Three Points Ministries na napapanood din naman sa Hope Channel Philippines. Lubos pong aking pasasalamat sa ating Panginoong Diyos sapagkat patuloy pa rin po na tayo'y nakakapagbahagi ng kanyang mga salita sa pamagitan po nito. Maraming maraming salamat mga kaibigan mga kapatid sa inyong patuloy na pagsuporta. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Salamat po sa inyong patuloy na pakikilahok at pagsishare ng ating video kung kaya naman marami pong mga tao ang nakikinabang at nabibless sa isang praktikal na pag-aaral dito po, walang iba sa paglilingkod na amin po ginagawa sa inyo. Maraming maraming salamat po mga ginigilyo na mga kaibigan, mga kapatid. Ganon din po sa mga churches na narinig po namin na inyo pong ginagamit. Ito po ang ating mga videos. At doon po sa mga nagtuturo na nagpapahayag na nagsasabing, oh, nagagamit na namin ito sa pagtuturo namin in a practical way. Purin po Panginoon, maraming maraming salamat mga kaibigan mga kapatid na na kami po ay patuloy na nakakapagbahagi, nakakapag-share ng magagandang leksyon, mga practical na mga leksyon, mga simpleng pamamaraan to easily remember what uh, we have learned or yung aming reflections mula po sa ating uh, lesson study. At nawa po ay patuloy po kayong mabless at patuloy namin kayong makasama. Kung itong unang pagkakataon na nakakasama namin kayo, we are inviting you to like, to subscribe, to hit the notification bell. Upan nang sa ganun po, manotify po kayo sa iba pang mga pag-aaral na aming pong ginagawa. Kasi pag ginawa nyo po yan, bawat live video po namin, manonotify po kayo. So, yan po yung makakatulong para lagi nyo po kaming masubay uh, masubaybayan at lagi namin kayong makasama. Kasi gustong gusto po namin na makasama kayo. Bagama tayo man ay magkakaiwalay, tayo ay nasa online world lang, purin ng Panginoon, ginagamit niya ito para sama-sama po tayong makapag-aral. Nagpapasalamat po ako sa mga kaibigan, sa mga kapatid na nakakasama po namin, nadadalaw po namin, napupuntahan po natin sa iba't ibang lugar, at ganun pa man, sa pamagitan nitong ministry na ito, tayo po ay nagkakakonek. Grabe mga kapatid, ang saya na yung mga napaglilingkuran po natin, online na, na natatouch po dito po sa ating simpleng ginagawang pag-aaral ay namimit po namin in person. Maraming maraming salamat mga kapatid, mga kapatid. Ito ay nagbibigay sa amin ng, ng encouragement to continue doing what we do best. Ano po? So, in behalf po ng aming team, asawa, Ganon din po ng, ng, uh, ng ministering ito. Nagpapasalamat po kami. At ang nice po namin ay patuloy na makapaglingkod sa inyo. Kung kaya naman mga kapatid, mga kapatid, I'm inviting you then to join in spreading this video by simply clicking the share button. Ayan po. Simple lang. Kung nanonood kayo sa social media, click nyo yung share button, ishare ninyo sa mga kaibigan niyo sa mga mahal nyo sa buhay, or pwede nyo i-copy yung link, And then, isend ninyo personally sa mga kaibigan nyo, sa mga naiisip ninyong baka makatulong itong pag-aaral na ito. At ganoon din po mga kaibigan, mga kapatid, sa mga nanonood sa telebisyon, pwede nyo rin pong ipromote para nang sa ganoon malaman nila, uy, may ganyan palang palabas, mayroon palang ganitong pag-aaral na inahatid sa Hope Channel. Ano po? So, ito po, mga kaibigan, mga kapatid, please, Let's share the word and by God's grace, by doing that, we are joining God in His mission of making Himself known. Purihin ang ating Panginoong Diyos. And once again, mga kaibigan, mga kapatid, uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsosupport, nagpe-pray, nananalangin para po sa inyong lingkod at para po sa ministry ito. Maraming maraming salamat po. At kung hindi po dahil sa inyo po na kayo'y ginagamit na ating Panginoong Diyos ay hindi po makakapagpatuloy ng todo ang ating mga paglilikod. Maraming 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 salamat po sa inyo. And now, I'm also asking you for a prayer. Uh, para po sa inyong lingkod paki-sama niyo po ako sa inyong prayers at, at ngayon po ay I'm doing a lot of ministries traveling from one place to another at uh, nito po mga nakaraan ay I, I am struggling talaga mga, mga patid. I'm struggling sa pagsasalita. I think even now I'm not at my 100%. Uh, nahihirapan pa rin po ang inyong lingkod na magsalita. I think this is the effect of yung pagbabiyahe po natin and exposure sa different weathers. Grabe mga kapatid, na-expose tayo sobrang init at sobrang lamig na naka-apekto mga kapatid sa kalusugan ng inyong lingkod. that hopefully ay makarecover po tayo fully. Pero ganun pa man, the love of God constrains us, empowers us, move us to continue to serve the Lord. And tulad po nung uh, nabanggit ko nung minsan sa akin social media Uh, page o personal page, ang paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos at paglilingkod sa inyo is never a burden. It is always a delight. Napakasarap na makapaglingkod na kahit na tayo ay may mga nararamdaman, napakasarap na maglingkod sapagkat sa paglilingkod marami po tayong na, natutulungan, na-inspire, na be bless at talagang napakabuti ng Panginoon na makasama po kayo sa ating pong mga So muli po maraming maraming salamat mga kaibigan mga kapatid at sa pagsisimula ng ating pag aral na ito. I'm inviting you all to bow your heads and let's pray. Ama po namin Diyos, nakilat mga pangyarihan sa lahat, nagpupurit, nagpapasalamat po kami na ngayon po ay maari kaming mag-aral ng inyong mga salita. Patnubayan niyo po kami, tulungan niyo po kami at nawapong lahat ng aming mga mapag-aaralan ay makatulong upang mas lalo kaming mapalapit sa inyo. O mahal na Diyos, hinihiling po namin ang inyong paggabay. Alam po namin sa aming mga sarili kami mga mahihina. Hindi po namin magagawa ito sa aming mga sarili. Ngunit alam po namin sa biyaya ninyo, sa banal na spirito, pamamagitan ng banal na spirito, matutulungan nyo po kaming maunawa na ito at maisabuhay ang mga bagay nito. Lord, help us to always look at our Lord and Savior, Jesus Christ. Lord, be with us now as we study the lesson. Ipaunawa nyo po sa amin ito. Maraming salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Isa pong mapagpalang panunood, mga kaibigan, mga patid. sa maganda ubaga tanghali, hapon, or gabi. Anong oras man na kayo ay sa pag-aaral na ito. It's a great joy na makasama po kayo. It's a great joy na lagi po kayong sumusubaybay. At sa mga bago na rin naman sumusubaybay, puri ng Panginoon na nakasama po namin kayo. It is never an accident. Never by accident that you are here. It is always God, it, there is always a purpose and I hope and pray na maging blessing po sa inyo itong pag aaralan natin sa ang pag-uusapan po natin ay may pamagat na teach us to pray. Ha? Huh? Minsan nyo na rin po bang nahiling o napakiusapan ang isang tao o ang inyong pastor, ang inyong elder o nanalangin kay sa ating Panginoong Diyos na tulungan kayo kung paanong manalangin. At sapagkat, natanong ko po ito, sapagkat sa, sa experience ng mga disipulo, nagawa nilang sabihin itong mga katagang ito, walang iba kundi sa ating Panginoon so Kristo. At matatagpuan natin yan sa ating memory text o ang ating key text sa Luke 11 verse 1, ang sabi ganito, Now it came to pass, as he was praying in a certain place, when he ceased, and one of the, his disciples said to him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Ang ating Panginoong Yesu Cristo ay pinapakiusapan na magturo kung paanong manalangin. At alam nyo mga kaibigan mga kapatid, sa ating buhay mananampalataya, I guess you've heard so many mga tips and ways how you can pray may mga acronym pa yan ano po na mga prayers to guide you in your journey ano yung mga babanggitin mo ano yung mga sasabihin mo as of this time i'm not going to give you any specific play a uh, plan or specific process or acronyms how to go about it but we will look at the book of psalms okay kasi yan ang lesson natin eh We will look at the book of Psalms and from the book of Psalms with the selected passages that we will be reading, we will get some principles na ating pupulutin mula po doon and hopefully, by God's grace, we will learn through the reading of Psalms how to pray. Okay? Bakit po? Basahin natin ito. God placed a prayer book, the Psalms, at the heart of the Bible, not simply to show us how God's people of ancient times prayed, but also to teach us how we can pray today. Tatandaan nyo, mga kapatid, mga kaibigan ko, sa mga sumubaybay noong nakaraan, kung hindi nyo naman na sumubaybay yan, pwede nyo pa rin pong balikan. This is the beauty of our lesson. You can always go back. You can always look at the previous lesson and learn more and reflect and then go now here. Kasi bakit po yung content? Ano po yung second scene natin last time? We learned na ang nilalaman ng, ng book of Psalms ay ano po? These are songs and prayers. And that's why when we read the book of Psalms, we will learn how to pray. Matututo tayong paano manalangin kasi we will have examples of testimonies of people who have prayed and they have recorded their prayers through the book of Psalms. So sa pamamagitan ng pagbabasa nito, matututo po tayo sa kanila. And hopefully, mga kaibigan, mga kapatid, maging dahilan nga ito para mas lalo pa tayo maging prayerful. Amen? And as usual, I want to share with you three points. Nawapo, maging madaling paraan, para maunawaan, para maintindihan, para nang sa ganun ma share sa mga kaibigan, sa mga kabatid o kung kayo man ay nagtuturo, maging, maging karagdagan nito in summarizing our lesson uh, ngayon po. Ano? At again, I'm inviting you, I'm challenging you, encouraging you, read the Bible. Basahin niyo po yung ating lesson, basahin niyo po yung mga text na aming ipo and hopefully you will get the same lessons. And if you will get more, praise the Lord. Kasi bakit? God speaks to us in different ways and He's telling us and sharing us lessons na, ano po, na matututo po tayo. Kaya naman mga binawatid, to begin, ang una po nating point, ang lahat po ng points natin, three points natin will begin with letter R. And the first letter R, na aking po dito sa ating pag-aaral, is walang iba, in, for us to learn how to pray, As we pray to the Lord, teach us to pray through the book of Psalms. Number one, it's important to read. Well, ano, ano, Pastor? It's important to read. Ano, Pastor? It's important to read. Mahalagang tayo ay magbasa. At pag sinabi natin magbasa, it includes, of course, the book of Psalms. Of course, all throughout the Bible, we can learn. Makikita natin iba-iba example of prayers. But now, as we are looking at the book of Psalms, it's important for us to study the book of Psalms to really read it and learn from it. Basahin natin to. Let the message of Christ dwell among you richly as you teach and admonish one another with all wisdom. Ah, pakinggan nyo. Through Psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing of God with gratitude in your hearts. Ano pong sabi dito? Yung mensahe ng Diyos ay manatili sa atin at tayo ay mabless at mapangunahan ng buong karunungan sa pamamagitan ng mga awit and I would I, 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 I in my reflections I would claim that The book of Psalms is included in this when Paul was writing this. Kasi bakit tandaan yung mga kabatid, ang Bible nila walang iba kundi yung Old Testament. Well, it's possible that Paul is mentioning other hymns or other praises or other Psalms. But it's also possible that si Pablo ay sinasama't minimension niya rin yung aklat ng mga awit. And how do we do this na itong messages na ito will dwell richly among us at matututo tayo? We go to the book of Psalms. Of course, ngayon po sa panahon natin marami tayong mapapakinggan na mga awitin. Maraming mga makalangit na mga awitin na dapat natin pinapakinggan. Well, of course, marami rin mga makamundong kaawitin na ginagamit rin ng kaaway para hindi tayo magkapagbigay ng panahon sa ating Panginoong Diyos. Pero dito ang sinasabi po, makalangit na mga awitin at isinasama natin yung aklat na mga awit. Ngayon, may mga text sa Alam niyo ang ganda. Meron akong napakinggan yung mga scripture songs na yung mga text sa awit, sa psalms. Talagang linagyan nila ng tone so you can easily remember it and you can sing it. You will be reminded of its message. But in reality, hindi rin tayo fully aware what's the original tone. What's the original melody nitong mga praises na ito na isinulat at mga panalangin? But still, as we read it, as we study it, we learn from it. Alam niyo mga kibayang, mga kapatid, sometimes nagiging uh, mentally challenging pag nagbabasa ka ng Bible and then you are reaching the book of Psalms. Kasi bakit? Yung Genesis, it's of course, mahaba na rin. 1 to 50 yan. Ano? Exodus, ang haba din. Deuteronomy, haba din. Tapos marami pa na mga mahaba. Tapos sa, sa bandang Chronicles, ang challenge naman dun, yung mga maraming mga pangalan. Pagdating naman sa Psalms, ang challenge minsan, it's mentally challenging kasi parang ang tagal mo nang nagbabasa, hindi ka natatapos kasi it has 150 chapters. Napakadami. So, it's mentally challenging. And sometimes, ang nangyayari, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, hindi na nababasa ng todo. okay? Hindi na napag-aaralan. And sometimes naman, ito po nangyayari mga patid, bakit read yung first point natin. As we try to learn prayers through the book of Psalms, may mga prayers kasi doon sa Psalms na para bang pagminsan ay negative. And so, some people will try to avoid reading those passages or reading those chapters because of the thinking na itong mga chapters na ito is promoting something else and not prayer. Sabi ng iba, it's promoting complaint. Okay? But still, it's important to read. Kasi bakit mga kabilang mga badid? Later on, ipapakita ko po sa inyo, as we try to go further dito po sa pag-aaral natin, may mga be-mention tayong mga chapters. It will start with seemingly complaints. Or let's say complaints. But at the end of the day, they express their belief and their faithfulness in the Lord. And that's why in our reading of the book of Psalms, we should not be selective. We need to really read it, study it, and learn from it. Mahalagang mga kaibigan mga Of course, we can apply this point sa buong Bible. Mahalagang basahin natin ang buong Biblia. Kaya nga po, ngayon mga kaibigan mga batid, again, I'm challenging you. Challenging myself as well. Kamusta ang Bible reading natin? Kamusta ang panahong ibinibigay natin sa ating Panginoong Diyos? Tuloy-tuloy pa rin ba yan? Tuloy-tuloy pa rin ba tayong nag-aaral? Tuloy-tuloy pa rin ba nating inaalam ang mga magandang leksyon o kinikilala ba natin patuloy ang ating Panginoong Diyos mula sa bawat kapitulo, bawat bersikulo na mababasa natin sa salita ng ating Panginoong Diyos? Tuloy-tuloy pa rin ba natin ginagawa ito? And now applying it, alam mo yun, yung ima-micro natin, macro, yung buong Biblia, then micro, titignan natin sa Book of Psalms. Kamusta po yung pagbabasa natin? Last time, I visited one church at sinabi ko po sa kanila na hindi kailangan na na you read so many and yet you don't understand anything. Na, na inexperience niyo na ba 'yan, mga, kabin, mga kapatid, Yung you're so eager to read. Basahin mo yung buong Biblia. Isang araw, isang buong libro. Tapos nung tinanong ka, anong naintindihan mo? Tapakamot ka ng ulo. Sabi mo, um, Teka lang, balikan ko nga. Wala akong naintindihan pala. So pag ganun mga patid, it's just formality. You're just reading it. You're just doing it because there's a challenge. It's not really about love. It's not about growing in Christ. You can read so many and don't understand anything. But you know, of course, it's good to read a lot na naiintindihan. Pero mga patid, you can start small. Read one chapter. Internalize it. Meditate on it. Talagang pag-isipan, pag pag-aralang pag mabuti. Alamin yung mga magagandang leksyon mula doon. Kaya mga kapatid, ang first point natin, read. Kamusta po kayo? Mga kapatid, mga ko, alam nyo po, this is my weak point. Itong pagbabasa. Hindi ako mahiling magbasa. Mahilig kasi uh, lumaki ako ng nanonood. Ano po? Lalo na ngayon, di ba? Yung exposure natin yan. Cellphone, internet, TV lumaki ako ng ano ng ang gusto ay manood lang. Kaya pa nagbabasa kahit anong librong basahin, nakakaantok, nakakatulog. And I remember when I became a Christian, I prayed to the Lord, Lord, please help me to read. Kasi po isang bukas ko pa lang, ilang chapters pa lang, antok na po ako. Lord, give me give me the gift That I can read, Lord, give me that learning, that wisdom so I can understand your word. I remember, mga patid, umiiyak ako na nananalangin sa Panginoon, Lord, tulungan mo naman ako, maging palabasa. Ah. And when you pray those words and you're sincerely praying for it and you want it, the Lord will surely bless us. The Lord will surely give us the strength. Because remember, it is not our will. It is not through our own will alone that we can succeed. Kaya nga sabi ni Pablo, it is, it is God who works in us to do and to will. Siya rin na nagbibigay ng lakas sa atin upang nang sa ganun magawa natin. And that's why, mga kapayin, we encourage you. Let's continue reading the Bible. I-give up natin yung mga panunood ng television. I Give up natin yung mga pakikinig kung saan-saan. may nabasa pa ako isang aklat. Lagi ko na po itong binabanggit, pero babanggitin ko rin ngayon. Sabi nung isang manunulat na nabasa ko, hindi daw kaya ang dahilan. Kaya ang mga tao pa nagbabasa ng Biblia ay tinatamad kasi nasanay sa mga bagay na makamundo. Nasanay manood, makinig sa mga bagay na makamundo. So pag ang binabasa yung mga bagay na banal, nakakaantok na. Nakawawalang gana. And so mga binabatid, I'm challenging you. I'm challenging myself as well. Let's continue to read the Bible. Amen. And especially now, let's continue to read the book of Psalms. Amen. Kaya grabe mga kabitid, mga kapatid. Alam niyo natutuwa po ako. And I can really say natutuo na when you limit the exposure ng mga bata, lalo na po ngayon sa mga social media, sa television, it really plays a lot when it comes to their advancement. Ano po? Well, of course, alam ko po, ngayon maraming mga tao na they use this, all these sorts of technology to really encourage their children na matuto at marami pang iba. Kami po mga patid, we ako po kasama po yung misis ko we decided to do it medyo old passion way ano na yung magdo drawing sila instead na ma-expose sila too much sa computer sa TV meron po kaming TV sa bahay na sira, <laughs> sira talaga kami mabatin as in kumbaga parang dalawang taon nang sira ang ginagawa namin ay eh, patungan na lang ng mga gamit ng ano nga to yung yung headband ng anak ko nakalagay na lang lahat doon <laughs> ano po ganun lang tapos kung meron man silang time na maglaro, manood, may expose sa computer, we try to limit it for adto mga ilang oras lamang sa isang linggo. And mga patid talaga ang laking tulong. Kasi bakit po? Yung mga anak ko, I can see that they are really into reading. Nakakatuwa nung isang araw, sabi ng anak ko, papasok na sila, sasakay na sila sa kotyan, ihatid ko na sila sa school, sabi ng anak ko, Kuya, naiwan mo yung ID mo. Tapos sabi niya, "Oh yes, naiwan ko nga." Tapos sabi kasi nung isa, kasi without your ID, walang library. Hindi tayo makakabaro ng books. O di ba? Sabi ko, sabi ko sa misis ko, grabe nakakatuwa naman. Yung mga bata, no, anak natin talagang they are into reading books, talaga gusto nila magbasa ng mga aklat. And nakakatuwa mga kapatid mga kaibigan. Ang point ko lang, maraming mga challenges because the enemy doesn't want us to read the Bible. He doesn't want us to read the book of Psalms. Kaya nangyayari mga kapatid ay we have no opportunity to taste and see that the Lord is good. Yes, itong ginagawa natin ngayon, it's a blessing ano, we can contribute to your to your learning. Matututo po kayo sa pamagitan po ng aming binabahagi. But at the end of the day, mga kapatid, what will really boost your spirituality, your relationship with God is when you study the Bible on your own. You read the Bible, you read his words, And then, mga kapatid, from there, you reflect and grow sa iyong pagkakilala sa ating Panginoong Diyos. Kaya, mga kapatid, again, I'm encouraging you. Let's read the Word of God. Let's read the Book of Psalms. Amen? So, in order for us to learn how to pray, connecting it, going back to the main point of the lesson, we need to read the Book of Psalms. And we should not be selective. We need to read it all and see. Mga kapatid, yung kanilang mga ginagawang pananalangin at pag-express nila sa ating Panginoon. Which leads me to the second point. As we read, number two, mga patide, in order for us to learn how to pray, number two, in order for the Psalms to teach us, the book of Psalms or God to teach us to pray, number two, we need to reflect. Okay? Ibig sabihin, yung binasa natin, mag-reflect tayo, i-internalize natin. Paano natin gagawin yan? we will as we read the Bible, nabasa natin yung situation, yung kanilang mga panalangin, we look at our own situation and see how applicable are those texts in our lives. Ano pa, as we reflect, may nabasa tayo sa Book of Psalms na medyo it's challenging our belief kasi iba sa pagkaunawa natin, sa pagkaintindi natin, yung sinasabi ng Biblia, then we need to reflect there might be things that we need to change in our lives, in our understanding as we read the book of Psalms. Grabe, basahin nyo yung Psalms chapter 1. Nakalagay doon. Ano? Nakalagay doon yung, yung blessed is he. Huh? Yung hindi umuupo, tumatayo sa ganito mga lugar. Sabi nga nung isa doon, i -ano daw, daw sa version ngayon, yung generation ngayon, Blessed is he na hindi umuupo para makipagmarites. <laughs> Sabi mo iba? Alo? Para hindi makipag-usap na kung ano-anong bagay, kundi ang pinag-uusapan, walang iba kundi ang salita ng Diyos. Amen? Ano pa? As we read the book of Psalms, we look at themes. Tinitingnan natin yung mga tema. Inaalam natin, wala dito sa binasa na, anong tema dito? Ano bang tema dito? Ano yung pinakang point dito? Paano pinapakilala ang Diyos dito sa aking binasa? Anong sitwasyon ng buhay dito sa pangyayaring ito na makakatulong sa akin upang mas lalo pang manampalataya at manghawak sa ating Panginoong Diyos? So yung mga bagay na yun, mga patid, as we read the book of Psalms, we reflect. Ina-apply natin sa buhay. Hindi pwede mga patid, na hanggang head knowledge Ang Naalala ko, meron ako isang Bible student, ang sabi niya do sa anak niya. Kasi yung anak niya, talagang tuwing, tuwing binabible study yan, I already know that, I already know that. Talagang laging ganun ang sagot. Hindi ko malimutan yung kanyang sinabi. Ang sabi niya sa kanyang anak, anak, sabi niya, alam mo matalino ka, inaral mo yung Bible, alam mo na, nandito, pero hindi umaabot sa puso mo. Ang point na gusto niyang sabihin, it's possible to know through head knowledge. But if there's no reflection na nangyayari, walang panahon to internalize and to apply to look at one situation, to challenge our belief, and to look for themes, to look at how God is being introduced in the Word of God, without all of this, it will be useless. Walang magiging dating, walang magiging impact sa ating mga buhay itong mga bagay na ito. And so that's why we need to reflect. Ito mga kapit, mga patid, ngayon, pupunta tayo dun sa ilang mga selected mga chapters. We will read some passages and see some principles that as we try to reflect in the book of Psalms, it's giving us lessons how we should pray. Okay? Number one, we will look at Psalms 44. And the principle that we pick up here is that number one, praying the Psalms or reading the Psalms helps people experience freedom of speech in prayer. Ibig sabihin mga kaibigan, mga kapatid, sa pagbabasa natin ng aklat ng Psalms, not only in Psalms 44, makikita po natin yung mga panalangin that they practice yung freedom to express what they really feel what they are thinking of. Minsan kasi dumarating tayo na para bang, of course, when it comes to congregational prayer, we pray things na, alam mo yung magandang pakinggan, maayos. But in our personal prayers, we can really tell the Lord, Lord, nagtatampo ako sa iyo. Siyempre, pag sinabi mo naman yung sa congregational prayer, Lord, nagtatampo po ako sa inyo, tulong ganito, ganyan. Parang ang and dating iisipan ka na ng mga kapatiran, bakit kaya siya tatampo pag iisipan ka na? But in your personal prayers, ito rin yung tinuturo ng Psalms. You can, you can share what you really feel to the Lord. Tinan nyo, sabi sa Psalms 44:18 to 19, Our hearts has turned back, nor have our steps departed from your way. But you have severely broken us in the place of jackals and covered us with the shadow of death. And this is what they think. Ito yung iniisip nila, mga kapatid, So sa prayers natin, we can practice freedom in speech. And of course, mga kapatid, mga patid, ito ha, tatandaan ninyo. As you grow, as I grow, as we grow together in our relationship with the Lord, over time, our prayers will change. Kaya itong pinag-uusapan natin, itong pinag-aaralan natin, ipinapakita ang iba't ibang karanasan ng mga taong nananalangin sa ating Panginoong Diyos. And in their prayers, they were sincere and honest in sharing what they feel. Sabi niyo, Lord, bakit niyo naman kami pinahintulutan? Tandaan niyo mga kapatid, in the Hebrew mind. Ano? Pag they are addressing to God these things that are happening to it, in reality, what they are saying is that the Lord allows it. Okay, the Lord allows it. The Lord allowed them to go through these experiences. And so, as we look at the book of Psalms, it teaches us yung freedom of speech in prayer that we can express to God. We can tell God. At ang ganda nito, mga kaming mapatid, kung itutuloy natin basahin pa sa Psalms 44.26, tinan nyo pong sabi, Redeem us for your mercy's sake. So, ano po ang ibig sabihin nito? They were expressing what they feel. They were expressing yung kanilang yung nararamdaman at the moment. They were, they were practicing freedom of speech and prayer. But at the same time, they believe that it is God who will redeem them from what they are experiencing. Kaya makibin, mga kapatid, Again, we can share what we're thinking of. Naalala ko yung isang illustration. Ang sabi, sabi niya, galit na galit siya kasi yung prayer niya hindi nasagot. sagot. Sabi niya, Panginoon, pamihira ka naman. Grabe, pinagirapan ko, ganito, ganyan. Dami niya sinabi. Dami niya sinabi. Talaga, sinabi niya ang mga nararamdaman niya. No, Tatampo po ako sa inyo, ganito, ganyan. And then suddenly, there was a voice from heaven. Heaven, heaven who replied. Of course, this is a story, mga kapatid, mga ang sabi doon sa story, finally, my son, you talk to me. Kasi, possible, makapatid na we, we, we put all those flowery words in our prayers, but it's not coming from the heart. We put all those flowery words, we mention it, napakagaling, napakasarap pakinggan. Pero hindi nang gagaling sa puso. So, ulitin ko, mga kapatid, As we look at the book of Psalms, it's teaching us that we can share, we can express to God. Of course, nagbigay na po ako ng ano kanina ng medyo warning na, of course, in congregational prayer, uh, medyo we are much more careful, but in our personal prayer, we can really open our hearts to the Lord. Pero ito mga patid, as you study it, as you read it, ano? as you study it, read it in the church, You will learn, mga kapatid, na mula po sa mga passages na ito, people are openly expressing what they feel. And, God, and, they, and still, hindi nawawala yung kanilang pagtitiwala sa Diyos. Kaya, in, in my readings and in my reflections of our lesson for, for now, ito pong Psalms 44, although they were expressing their feelings, at the end, ito ay expression ng mga taong naglalabas ng saloobin pero nagtitiwala pa rin sa Diyos. Hindi ito expression ng mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Hindi ito pangmamak sa Diyos. Ito ay expression ng mga taong lumalago sa pananampalataya, mga tao na nagbubukas ng kanilang puso sa ating Panginoon and they express what they feel. So number one, mapatid yung freedom of speech in prayer. Number two, Psalms teaches us to look beyond our current situation. Tinuturuan tayo nito as we read the book of Psalms, as we learn to pray, as God is teaching us to pray through the book of Psalms, tinuturuan din tayo na pagbinabasa natin itong mga prayers nila, tinuturuan tayo to look beyond yung ating mga nasis, na, nararanasan, alam ano po? To look beyond our current situation. Ito, ang, ang gagamitin natin text dito ay Psalms 22. Verse 1, ang sabi dyan na ito, My God, my God, why have you forsaken me? Why are you, why are you so far from helping me and from the words of my groaning? Familiar ba yung text na yan? Yes, I think so. Kasi bakit? Jesus also mentioned the same words in Matthew 27, 46 when He said, My God, my God, why have you forsaken me? And so, you see, mga batid, these are prayers of of groaning, of despair. Pero mga batid, it teaches us to look beyond our current situation. Tingnan nyo, sabi niya, Lord, bakit niyo ako pinabayan? Bakit ang layo ng inyong pandinig? Ang layo ng inyong kamay sa pagtulong sa akin? Pero pagdating, verse 1 niya na, pagdating sa verse 22 ng chapter 22 rin. Same chapter ang sabi dito. I will declare your name to my brethren, In the midst of the assembly I will praise you. Anong itinuturo sa atin nito? Yes, it's possible. Baka po sa inyo mga matid, na sumusubaybay ngayon. You're grow you're you're going through some difficult situations at the moment. May mga pinagdadaanan kayong mahirap na sitwasyon ngayon. May mga mabibigat na karanasan kayo ngayon. Pero diniyan 'yon sabi pagdating sa verse 22. Still I will praise you. I will declare your name, I will proclaim your name, I will preach you, I will share you your goodness to all the people. And so the book of Psalms in our prayers is also teaching us that we may be going through something difficult at the moment, but we can look beyond. Nang ating Panginoon still ay nananatiling mabuti at mapagmahal sa bawat isa sa atin. Amen? Yan ang nagagawa ng Book of Psalms. When we try to look at the prayers available in the Book of Psalms, when we read the Book of Psalms, nakikita po natin mga kaibigan, mga kapatid, yung mga leksyon, katulad nito, na we can look beyond. And sometimes yan ang weakness natin bilang mga tao. We only see yung mga nandito sa naked eyes natin, yung mga nakikita lang natin dyan. We cannot see beyond. And so the book of Psalms is teaching us to look beyond. Trusting the Lord that He will never forsake us. Amen? Kaya mga patid, sa may mga may pagsubok ngayon, may mga problema ngayon, may mga pinagdadaanan ngayon, I hope and pray that through this experience or through this, through this reading, through this study po, matututunan natin to always look beyond because remember, There's this quote from Ellen White that says worry is blind and cannot discern the future but God sees the end from the beginning. God knows the end from the beginning. And so when we put our trust in him we know that we are in safe hands. Amen? Okay, ano pa ano pang itinuturo ng book of Psalms atin when it comes to prayer as we reflect? Okay? Tinuturoan tayo nito na yung yung we can express what we feel. We can look beyond our current situation. Number three, we will look at Psalms 13. Psalms leads us to deliberately choose to trust God's redemptive power. Tinuturuan tayo nito sa ating mga panalangin na magtiwala sa ating Panginoong Diyos. Tingnan niyo po ang sabi sa Psalms 13.1. Tingnan niyo yung mga tanong. How long, O Lord? Will you forget me forever? How long? Will you hide your face from me? Lord, kailan? Na-imagine nyo ba yung nararamdaman nung na nagsusulat dito? Lord, how long? Hanggang kailan mo ko kakalimutan, Lord? Hanggang kailan may tatago ang iyong muka mula sa akin? Pero when you go to verse 5, when you go to verse 6, tingnan nyo pa ang sabi dito, But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the I will sing the Lord's praise for He has been good to me. Nakita nyo yun magkibin mabatid. The person was going through some rough times, and he was he is even asking those questions. How long? Hindi niya alam kung kailan. Pero the book of Psalms, as we look at it, as we allow the Lord to teach us to pray through the book of Psalms, it teaches us to trust God's redemptive power. Na magtiwala tayo sa ating Panginoong Diyos, anuman ang ating karanasan, anuman ang ating sitwasyon, na para bang kahit parang pakiramdam natin tahimik, para bang walang kilos ang ating Panginoong Diyos, parang pero nagtitiwala tayo, Panginoon, hindi ko po maram maramdaman, hindi ko po alam anong gagawin ko, but I trust that you know what is best for me. So, mga patid, mga ben, ito ang ginagawa ng aklat ng awit. As we go and read it, as we study it, it helps us. It reminds us that in our prayer, we can express our feelings, we can share our situation, we can ask questions, But remember to always trust in the Lord. Ulitin ko po yung sinabi ko kanina. They were expressing their feelings, their emotions, pero they still believe in God. Kaya nga po Psalms, di ba, yung praises, te tehelim, ano, yung pinag-usapan natin last time, ano, na tehelim, Nang na ang ibig sabihin ay praises, they were still praising God amidst or in the midst of all the trials and difficulties in life. So mga patid ko, mga kabihan ko, I hope that as we are studying the book of Psalms now, read the whole context, read the whole book, learn from it, learn how to pray. And in learning how to pray, it's teaching us to trust, to be hopeful. Grabe mga kapatid eh. Imagine yung sabi niya how long, pero bandang dulong sabi niya, but I will trust your unfailing life. So we are, and as we look at it, we learn how to be hopeful in life. Matuto tayong mas lalo pang magtiwala sa kabutihan ng ating Panginoong Diyos. And I guess, mga -batid, that's not easy. Hindi madali yan. Kasi bakit po? Pagpanahon ng mga pagsubok, di ba? Yun yung mga panahon na parang gusto nating bumigay. Naalala ko, nung ako uh, nagsisimula pa lang sa pananampalataya, meron kaming kaibigan na talagang galing niya magpayo. Ngayon, nung siya'y dumaan sa pagsubok, naku, siya yung nawala naman sa pananampalataya. At nung dinadalaw namin, ang sabi niya, Mahirap pala. Madali lang pala pag ikaw ay wala sa sitwasyon. Pag nando sa sitwasyon, napakahirap pala. Bibigay ka talaga kahit alam mo na yung mga pangako. Kaya mga kapatid, let's learn to trust in the Lord. Let's learn to trust God's redemptive power. At mangyayari lamang yan as we grow in our relationship with God. Kaya nga po, tuloy-tuloy nating basahin ang aklat ng Psalms and by reading Psalms, learn how to pray. Ano pa? Sa Psalms po, ito, the Psalms assures us that God is in control and it teaches us compassion towards the sufferers. Bakit po? Sa Psalm 60. Okay? Psalm 60 verse 2. Bakit ko po inaano ito mga kapatid mga Tanda Tandaan ninyo, baka sa pag-aaral pag nyo ng Psalms, wala naman kayong pinagdadaan ng problema. Baka katulad kayo ng mga kaibigan. baka may kaibigan kayo. O baka, narinig nyo na ba yung ganito? na pag pinag-uusapan o oh, anong sino may mga problema, yung isa sabi niya, ako, ako wala naman akong problema ang nararanasan. Okay naman ako. Ah, diba? May mga kaibigan tayong ganyan na wala silang problema sa lahat ng bagay, okay sila lahat. Well, hopefully, totoo. <laughs> kasi minsan, di ba, hindi lang na-express, di lang nasasabi. Pero may mga tao talaga na wala halos problema. So, when they read the book of Psalms, di sila masyadong makarelate. Di sila makarelate kasi wala silang problema pinagdadaanan. Hindi naman sila dumadaan sa mga pag pagsubok ng buhay. Lahat naman parang provided sa kanila. Pero ang point ang Psalms, as we learn to pray through the books of Psalms, it also teaches us to be compassionate towards others. Na kahit hindi man tayo dumadaan doon sa sitwasyon, as we look at ourselves and we read the Bible, we study the Bible, hindi man tayo dumadaan doon sa pagsubok na pinagdadaanan ng mga nagsulat, Do mga ina-express dito sa banal na kasulatan, we learn to be compassionate towards others. Tingnan niyo sabi sa Psalm 60 verse 2. You have spoken, you have shaken the land and torn it open many it fractures for its it is quaking. Ha? Huh? Tapos ang nangyari mabatid pagdating sa Psalm 60 verse 5, save us and help us with your right hand that those who you love may be delivered. O di ba? So makikita natin dito mga patid, it's also praying for those people, for others. Okay? We get to learn to pray for other people. We get to understand and be compassionate towards others. And so we pray para sa hindi lamang sa ating mga sarili, save us, help us with your right hand that those you love may be delivered. Maging yung iba na nagmamahal sa atin Panginoon Diyos na humaharap sa pagsubok, may papanalangin din natin. Okay? So, it teaches us, kasi bakit po, yung, yung, kaya natin nakuha yung God is in control. Yung Psalm 60 verse 2 ang sabi, You have shaken the land and torn it open, mend men its, its fractures for it is quaking. Okay? Kung baga, ipinapakita lamang ng author dito that God is in control. Okay? God is in control. And so, mapatid, as we study the book of Psalms, These are some of the principles that we can get when we reflect on it. Okay? And I believe if we will be given the chance to study more, to read more passages, to look at other stories or prayers in the book of Psalms, we will get more. We will learn more. And we will see that in all of this, regardless of their situation, they were still praising the lord amen kaya dito po mapapasok mga bin mapatid yung importance na nagre-reflect tayo sa salita ng ating panginoong diyos na pinag-aaralan nating mabuti na after nating mabasa ini-internalize natin, binabalikan natin, babasahin natin, tingnan natin yung situation natin, applicable ba sa saking sa buhay, ako yung marap sa mga pagsubok, itong panalangin niya, applicable sa akin, and then pagkatapos, challenge natin yung ating mga sarili, ano kayang pwede kong gawin, ano, ano ba yung pananampalataya ko na, o paniniwala ko na medyo kakaiba. Tapos hindi lang yun, titignan natin, Lord, paano nyo pinapakilala yung sarili nyo dito? Paano ako matututong magtiwala pa sa inyo? Paano ako matututong mag-pray? Huh? so ito mga ito mga patid as this can only happen when we reflect in the word of God and of course again mga patid we need the power of the Holy Spirit so he can talk to us we need to pray for the Holy Spirit to lead us to guide us to give us wisdom so we can understand his words so number one let's read but it's not enough number two we need to reflect Mag-reflect tayo, mga kapatid, ko mga kapatid. So, ito po mga pinag-usapan natin, nakita ninyo, mga kapatid, I hope that you, you, you were able to see it. That as we read the book of Psalms, there are principles that we can get how we should pray. We can express ourselves, yung freedom of speech and prayer. It teaches us to look beyond our current situation. It helps us to be hopeful na kahit mahirap yung pinagdadaanan natin, we trust in God's redemptive power. Number four, ano pa? It teaches us to be compassionate, to pray for others, and to believe that God is in control. Mga kibin, mga patid, kung ano man yung pagsubok na pinagdadaanan ninyo ngayon, I hope that these principles will apply to you. To believe that God is in control and that He cares for us. And we are able to get all these lessons as we read the book of Psalms. Amen? Okay, so number one, read. Number two, reflect. And number three, mga kapatid, rest. Bakit rest? Napansin nyo ba yung bawat simula ng bawat chapters na pinag-usapan natin, Psalms 44, Psalms 22, Psalms 13, Psalms 60, ito lang yung mga pinili natin. Yung bawat simula, they were expressing themselves, Lord, how long? Lord, pakinggan mo naman kami. Lord, hirap na hirap kami. Lord, ang hirap ng aming sitwasyon. Ganito yung mga pinagdadaan namin. Lord, tuluan niyo po kami. Lahat puro ganon. Lahat. Ano? Pero pagdating sa dulo ng bawat chapter o sa gitna ng bawat chapter o minsan sa umpisa pa lang, mga kapatid, we can see that these people are resting in the Lord. I, I do not mean na sila ay rest in peace na napatay na. I mean na sila ay nagpapahinga sa ating Panginoong Diyos. Nagpapahinga sa kasiguraduhang ang Diyos ay kasama nila. Nagpapahinga sa kasiguraduhang ang Diyos ay hindi sila papabayaan. They are relying in sa Kanya on Him. In, naniniwala silang hindi sila papabayaan ng ating Panginoong Diyos. Tingnan nyo pa, balikan natin yung mga binasa natin sa dulo. Psalms 44.26, di ba? It started with, the, with, with words na tumalikod kami sa inyo, nag-depart na sa inyong daan, na broken yung mga nangyari sa amin. Pero pagdating sa Psalms 44.26, redeem us for your mercy's sake. Sa Psalms 22 verse 22, ang unang chapter doon, why have you forsaken me? Pagdating naman sa 22 verse 22, I will declare your name to my brethren in the midst of the assembly. I will praise you. Sa Psalms 30 naman, ano nangyari doon? Di ba nagtatanong, how long, O Lord? Hanggang kailan nyo kami malilimutan? Pero pagdating sa 5 to 6, But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the Lord's praise for He has been good to me. Pagdating naman sa Psalm 60, verse 5, ganun din ang sabi, Save us Help us with your right hand that those you love may be delivered. Ano yung common theme? The common theme is that they were hopeful. They were experiencing depression. They were in despair. They were in agony. They were facing problems. They were facing trials. They were facing challenges. But at the end of it, they were trusting the Lord. They were resting in Christ. They were resting in the Lord. naniniwala sila sa pagliligtas ng ating Panginoong Diyos and so as we read the book of psalms and allow god to teach us to pray hopefully the book of psalms will teach us to rest in him will teach us, as we read the book of Psalms, God will teach us that in our prayers, we rest in the Lord. We submit and surrender it all in the hands of God because He's in control. He will never forsake us. Mga bin mga kapatid, baka po may sumusubaybay ngayon na may mga pagsubok sa buhay. Mga may problema ang pinagdadaanan. I hope that the book of Psalms, as it is teaching us to pray this time, I hope that we will learn to read the book of Psalms. Reflect on it and with the, all the lessons we're getting from it, we will learn to rest in Him in our prayers. Na pag natin sa ating Panginoong Diyos, we give it all, oh Lord, I surrender it all. I rest in Your grace. I rest in Your arms. I am safe with You. I rest in your love, in your peace, and in, in mercy. And because of that, mga kapatid, we can experience peace that passes all understanding. Sana po sa prayers natin, mga kapatid, nating lahat, kasama po ng inyong lingkod, we will learn this. And so we can really experience the rest that comes from the Lord. Yung saya na hindi itutumbas sa kahit saan. Yung, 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 kapayapaan na hindi, kahit, alam mo, marami ka ng problema, marami ka ng na nararanasan, even in the face of death, you are at peace. And I hope and pray, mga patid, na bless kayo dito sa ating pinag-usapan ngayon. And we will all learn to rest in the Lord. Mga patid, again, the lesson for this time, teach us to pray through the book of Psalms. And we can only, it can only happen That God will teach us to pray through the Book of Psalms if we read it. If we reflect on it. And as we reflect on it, I hope that we will learn to rest in the Lord. So that after we pray, we are fully surrendered. After we have expressed and open our hearts to the Lord, we are fully surrendered. And hopefully we will experience Him more and more each day. Mga bin mapatid, ano man ang problema nyo, mga pagsubok ninyo. Let's pray to the Lord. Let's rest in Him. For He cares for each in everyone and everyone of us. Nawapoy na bless kayo mula po dito sa ating pinag-aralan ngayon. At nawapoy patuloy na lalong lumago ang ating pananampalataya sa Kanya. Sama-sama po tayong yung sa panalangin. Maraming maraming salamat, mahal na Diyos, sa aming po na pag usapan ngayon. Salamat po sa mga leksyon na aming natutunan. Grabe Lord, Salamat. Sa aklat po pala ng Psalms, marami kaming mapupulot ng mga leksyon, marami kaming mapupulot ng mga principles and tips how we should pray. And so Lord, help us to read the book of Psalms. Not only read, help us to reflect on it and get these wonderful principles. Get those wonderful principles. And Lord, as we learn to trust in you. As we learn all these lessons from the book of Psalms, how to pray, Lord, help us to rest in you. Tulad po ng mga prayers na nakita po namin. Yes, they started with sharing their, their feelings, what they are experiencing, but in all of this, they were praising you kasi bakit po nagtitiwala sila sa inyo ano man ang sitwasyon ng kanilang buhay. Ganon din po kami, Lord, tulungan niyo kami. Magtiwala sa inyo sa anumang karanasan ng aming buhay. Purihin kayo, mahal na Diyos. Patawarin kami sa aming makasalanan. Pagpalain niyo po kami sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating ginawang programang ito. Nawapoy na kayo, nawapoy na bless kayo. At patuloy ko po kayo minanian to share the video. Pakishare nyo po sa mga kaibigan nyo, sa mga nyo sa buhay. Pakishare nyo sa timeline ninyo. Isend nyo sa mga taong naiisip nyo po makakatulong itong pag-aaral natin ito. And muli po maraming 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 salamat sa lahat po ng mga nagpe-pray at sumusuporta sa ating ministry. And that is why we are able to continue doing this all for the glory of God. We continue to invite you sa iba pa po naming mga programs. Patuloy po tayong magsama-sama, lumagong sama-sama sa ating Panginoon su Kristo. Purihin ang ating Panginoon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod na pag-aaral. God bless you.